ka-YouTuber. Andito tayo ngayon sa Crystal Moon Salon. Dito sa Malate, Singalong, Manila. Yan, umorder sila ng original Keragloss product. Ayan, good afternoon. Mga magaganda, good afternoon sa inyo lahat. Andito na ang inyong order na Keragloss product. Ayan. Para makikita Ayan, mo sa Facebook pakita yun. mo ang iyong order. Naku. Ayan. Ito muna para. Ayan. Okay. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa Crystal Moon Salon. Dito sa Singalong, Malate, Manila. Ayan. Sila yung sekretar sa Kiwala ng dato. Ayan. Siya ang manager dito ng ng may-ari. Tapos, siya naman ang napakagaling na hairdresser na barbero pa. Nakikita nyo ba yan? Dito lang yan, sa Crystal Salon. Nakikita nyo ang kanilang salon. Bonggang-bongga. Makikita ko na yung mga malari sa Facebook. So true. Sa rin. Nakikita ko din yun. Yun nga, diba? Ayan, kaya share ko yung mga marami. O WhatsApp, dahil sa mas mababang demand, pagpasok na panahon ng tag-ulan. Bumabahin ang mga singil mula sa mga power supply agreement. Independent outsourcer. Pati ang transmission na sa visa ng ERC. sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ko! Diba? Sabi yan ng Crystal Moon Salon. Dito, sa Singalong, Malate, Manila. Ako, mga ka-YouTuber, hapon na naman, gabi na naman. Tapos na ang ating pagdi-deliver ng Keragloss product ngayong maghapon. See you again tomorrow ng another place, another lugar, another mga salon sa ating buong Pilipinas na gamit ang nag-iisa original na the original Keragloss product. Sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ng Keragloss. See you next video.